Ito po yung coop dito sa may Emerald's Garden yan eh, be? Emerald's Garden. Katabi nito is yung Folkets Park. So, papasok tayo dito. Kaninang umaga din tayo sa side. Ito yung pinaka-front ng Folkets Park. Ayan siya. Oras ngayon is 6 o'clock. 6:15. May araw pa. Hanggang alas 9 yung ano. May libreng bombahan dyan ng bike. Ayan, ang ganda oh. Spring 2021. Polkets Park. Ayan. Ayan, ito yung front ng Polkets Park. Doon kaninang umaga, doon tayo sa side. So ngayon, dito kami dumaan para makita nyo yung pinaka-entry nya. Ayan yung entry nya oh. Ang ganda. Nag-boom na yung mga trees. Hindi na sila mga kalbo. Oh, anong masasabi nyo, Ragnar? Okay. Oh, say hi daw. Hi, hi. Sabihin mo. Hi, hi ka. Ayan. Magandang dilag. Sabihin mo. Hey, hey. Hey, hey. Yung hey, hey nila dito. Yung hi, hi. Yan. Yan. Ang ganda nito, oh. At saka ito, yan. Yan, oh. Ang laki ng flower, oh. Yan, oh. Yan. Ito yung front na may mga stages din dyan. Ayun. Tsaka laruan mga pambata. Marami dito. Sobra. Yung Heido, ano naman yan, bye-bye. Heido, Heido. Glass, yan. Full glass. Glass. Yan, ice cream. Glass. Glass. Glass daw, glass. Ang dalawang S, glass. Hindi gloss. Glass. Yan. Ito yung mga tema nila ngayon, mga bulaklak. Hindi pa nila tinanggal ito. Ang ganda, no? Ito yung Folkets Park. 10 minutes na sa atin na walking. Yan. Okay, Ragnar. Sige, ikaw yung magyaw-yaw dyan. Yaw-yaw ka, nak. Para marami kang subscriber. Anak. Ay, sumasayaw. Dati may stage dito. Pag may ano, summer yung summertid. Yung may bulaklak dito sa ano, ulo. Dito ginaganapan. Ngayon tinanggal na. Ay, ito na siya ngayon. Ayan. Ayan, ang gandami oh. Ang dami mga bata. Oo. Ayan, hindi totoong ano yan. Grass. Ano lang yan, artificial grass. Parang mata. Ano yung mata kasi? Carpet. Carpet grass. Ayan o. Pag medyo malaki na si Ragnar, pwede nang maglakad. Diyan ko siya sa soga. Diyan ko siya ito-training na maglakad-lakad. Tampapatalan niya pa, ne? Ang ganda, oh. Paikot tayo pa rin, wait. Yan. Kaninang umaga, nandoon ako, oh. Doon.
Ngayon, dito tayo. Yan. Upo muna kami dito. Magmasid-masid muna ng kung ano-ano. Ayan. May distance naman yung mga tao dito. Kaya kahit wala silang mask, distance naman sila. Ayan. Yan o. Free yan ha. Walang bayad yung ganyan. Free games. Yun naman yung parang golf. Golf doon. Kanina pinakita ko sa inyo. Yan o. Free games yan. Yung free lang yung table. Pero yung material na ganyan, ikaw yung bibili na. Baunin mo. Slow. Laro sila, no, Nat? Laro sila. Ball. Ayan. Ganyan yan, o. Dahil maganda yung panahon ngayon, is, maraming mga nagpupunta dito. Yan, mga naglalaro. Yan. Medyo malamig-lamig siya ng konti na may araw yan. Yan, o. Ganda, o. Talagang pinapaganda lagi yung mga park nila dito every year. Kasi nature's lovers sila. Yung mga tao dito, nature's lovers sila. Malinis sila. Organisado yung mga nila. Yung mga park nila or kung ano-anong nila. Yan, masyado silang organized. Yan, o. Pati sa mga halaman. Napaka-organized nila. Para ma-enjoy ng mga bata. Yun yung importante nilang dito. Nag-enjoy yung mga tao. Especially yung mga bata. Oh. Ayan sila, oh. Ayan, naglalaro sila dyan. Ayan, oh. Ano, Ragnar? Malapit ka na maglaro dyan, nak. Ikaw na yung magiging model ko. Sarapan na dyan, Hey! Uy, ikaw lagi yung model ko, nak. Hindi na uliran na rin yung maging model ko. Ayun, kaya pala. Kaya mo dyan. Open eh. Ito, kainan to. Ang gandaming tao sa loob. Yan, o. Kainan siguro sa loob yan, o. Dito is yung mga palaruan. Ito yung gusto kong makita ninyo. Yan. May mga Arabs din dito na naintindihan ko konti yung mga salita nila. Yun, kasi dati ako nagtrabaho sa Saudi. Yan, sa Jeddah. Dati akong OFW. Ngayon, dream come true na makapunta sa bansa nito na hindi ko expected. Yan. Ganda, oh. Yan, oh. Ganda. Kaya hindi lahat ng mga bata dito is cellphone yung hawak nila. More on, dito sila dinadala ng mga parents nila para maglaro, mag-enjoy sila. Yan. Imbes na cellphone yung hawak, dyan sila. Dito nila pinupunta yung mga anak nila. Ang ganda ng duyan, oh. Yan, oh. Ayan. Ito yung parang exit nila. Ibang ano na yun. Ayan, oh. Ayan. Ikot tayo dito. Meron pa mga playgrounds dito. Yung mga lundag-lundag. Ano ba yun? Ano ba yung lundag-lundag? Jump. Talon-talon. Lundag-lundag sa Kapampangan. O yan, lundag-lundag. Dito yon. Ang ganda, oh. Talagang
Inaano nila talaga, inaalagaan nila yung mga park nila dito. Oh, ito parang mini ano lang to. Oh. Ikot-ikot ka lang kung gusto mo magmuni-muni. Ayan, yung mga bata, ayun oh. Ayan sila oh. Oh. Yan. Ayan sila. Diyan tayo. Uy, ang ganda ng mga bulaklak. Tulips. Uy, tulips oh. May pink na. Tulips. Yan. Parang mini ano lang to. Mini relaxation. Yan. Ito yung mga... Dinuro tama. Wala siyang daan. Ano? Malabas. Doon. Ano? Doon ako, babe. Dito. Yan, babalik ako doon kasi malayong exit din yung makikita yung mga ano doon. Yung mga playground na jumping. Ayan, maraming duyan dito. Ayan. Ayan sila oh. Yan. Ayan. Paglaki ni Ragnar, dyan ko siya isusoga. Dyan ko siya ipupunta everyday. Pag maganda yung panahon. Yan o. Ganda o. Ayan sila o. Ayan. Ayan sila o. Ganda o. Kaya lang, pag nandyan sila, dapat tinitignan mo din sila. Ayan. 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 Ayan na po sila. Ito po yung maganda nilang place. Yung maganda nilang... Oh, ayun oh. Oh. Ayan. Bugal. Ay, di fog. Ayan. Ayan o, ganda o. So, napakaganda talaga ng park na to. Ito maganda to. Papanik ka hanggang sa taas. Para siyang ano, spider web. Yan, spider web yan. Panik ka hanggang sa taas. Pag si Ragnar lumaki na po, papanik po siya dyan. Siya po yung magiging model ko. Ayan sila o. Ikot-ikot. Ayun o. Ganda. Ito yung mga bago nilang ano dito. Mga bago nilang ganito. Kasi noon last year, wala man tong mga to eh. Yan. Ayan. Umikat lang po ako. Yan. Ay, tinanggal na po dito yung mga ano. Yung mga balloons na malaki na pwede kang mag-jump. Dito yung dati eh. Tinanggal na. Ito naman is parang mini zoo siya. Yan. Pero ginagawa pa oh. Ayan oh. Tinanggal na yung ano dito, yung malaking balloons. Ayun. Dati may malaking balloon dito, sobrang laki. Pwede kang mag-jump ng... Yan. Ito yung kabilang side. Kaninang umaga nandoon ako. Ngayon nandito tayo. Yan. Alay pa pwede yan. Yan o. Folkets Park ng Malmö. Yan. Super nice. Sobra. Lalo na pag maganda yung panahon. Okay, nak? Ayan o. Babe, wala na itang kaya kini o itang balon. Ito, ang ganda ng puno na to. Sobrang ano niya. Wapin eh. Dalawa dati yung balon dito, malaki. Yan, ganyan siya kalaki. Tatalon yung mga bata.
Garden ka wala ka. Yan, pinalitan nila ng Pwede ka ganito. mag-picnic ko. Wow. Yan o, ang ganda. Yan, dito dati yung malaking balloon, tapos dito rin yung isa. Diyan, yan. Ayan, kanina umaga nandun ako dyan. Paikot-ikot. Lobat na yung phone ko, kaya na-stop ko na yung video ko. Yan. Kanina, nakasnatch siya. Yan po yung jowa ko. Yung baby ko. Halika, halika. Yung hubby ko. Aray. Dito ka muna. Ayun, bago yung mga yun, oh. Dito ka muna. Yan sila. Tingin-tingin ka muna dito. Yan. Okay. Gusto mo dito. Halika. Okay. Yan. Ito yung ano ng tapunan ng mga basura nila. Ako, napaka-organized. Ganyan yung mga tapunan ng mga basura nila. Yan. Ito yan ha, sa loob ng Folkets Park. Ayan. Yan. Yan. Ito bago siya nan ito, yan. Ito yung ginagawa nila kaninang umaga. Kaninang umaga nandito kami. Ginagawa itong mga to, pinipuntarahan yung mga bato-bato na to. Parang bago ito sa mga bata. Tapos dito, may libreng bike sa mga bata. Pwede silang mag-bike dyan. Ayun o, yung bike na maliit na yon. Yung mga pambata. Yan. Yan. Parang dyan sila magti-training. Ito yung kaninang umaga. Nandito kaninang umaga. Ayan. Ayan po. Oh. Ang ganda. Sobrang ganda. Yan. Aha. Maraming nagpipiknik ngayon kasi maganda yung panahon. Tulog ng aking celebrity. Ayun siya. Tulog na. Nap time. So, ito yung kaninang umaga yan. Then, ako pumasok. May labasan din doon. Yan. Ayan, maraming naglalaro na nag-skate. Yan. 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 Diyan ako kaninang umaga. Yan. Tapos, yan. Babe, kita tara mag-exit. Yan. So maraming mga bata dito kasi may eskwelahan dito na malapit. Dito may ukay-ukay dyan. Na-videohan ko na yung ukay-ukay dyan. So panoorin nyo yung sa Redo Corset. Yan. Maganda rin yung mga ukay-ukay nila dyan. Yan. Yung kanina umaga nandito kami ng anak ko. Yan. Ganda oh. Yan. Yan. So ito atin wari ko. Kabubukan na naman dito. So yan. Ito nakaano to, baka may gagawin na naman sila dito sa ano na to, area na to. So talagang sinusulit nila yung mga ano nila dito. Yung mga garden, ay yung mga park nila dito. Ayun. Yan. Lalabas na kami dito sa exit na dito. Dito may malapit na eskwelahan. Kaya yung mga bata siguro pagtapos ng school, dito sila nag-aano. Ito parang may ano dito oh. May video dito. Siguro nag-aano sila. Taping. Yan. Oh, taping oh. Kasi yung video nila nandyan. Babe, ang ganda ng tripod. Gusto ko yung tripod na yon. Para pag nag-intro ako, syempre, kami dalawa ni Ragnar. Ayan. Dance muna tayo. Ayan.
Yan sila, oh. Ayan. Ayan. Ito yung labas ng Folkets Park. Yan, maraming mga estudyante. Lumabas na sila. Ayan yung eskwelahan ng mga estudyante. Yan, magaganda rin yung mga eskwelahan nila dito. Dahil ito yung Polkets Park. Nagta-training sila ay nag-exercise. Folkets Park. Po, dyan na po nagtatapos yung aming dakdakan. Bye-bye! Ido. Ido. Bye-bye! Ito yung school nila, oh. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Ang ganda na. Talagang inaano nila para sa mga bata. Ayan, oh. Okay, bye-bye. Thank you.